Hello po sa mga guwapong-guwapong mga Kuya Guard namin dyan. And of course, the admin people. Si Jervy po ito or KaladKaren Davila. Pupunta po dyan ang aking mga kaibigan. Magdidilig lang po sila ng halaman. Ako po ay kasalukuyang nasa United Kingdom pa rin at naatasan ko po sila na alagaan ang aking mga halaman. So please, papasukin niyo po sila at magdidilig lang po talaga sila ng halaman. Love you. So, mga ka-green, narito Vlog tayo. mo? Oo. Vlog ko nga pala to. So yan, pupunta po kami sa condo ng aming matalik na kaibigan na si KaladKaren. Oh my God, may kaibigan tayong artista. Yes. Tapos pinapacheck niya kasi sa amin yung mga halaman niya and pinapanilig niya, and also as plant parents, kami na bahala doon. Ni Kagrini Eugene, and papunta rin po si Plant Torny dito. Na-late lang siya na. So, And bilang respeto, mag-doorbell muna tayo. yes. Siyempre walang sasagot kasi wala siya dyan. Ito nga pala isip. Ang may luma. Charot. Oh my God. Ay! Ay, ang dami. Ayan po. Uy, Mahilig po talaga siya sa shoes. In fairness sa silum niya, Proud yung silum. buhay na buhay pa po ang kanyang silum. Ay! Hello. Ay, yun lang. Yung kanyang, I think this is a green emerald or heart leaf. Medyo kailangan ng tulong. Parang gusto ko siya i-pull. What do you think? May pool ka. May extra ako dyan. Nagdala ako. Pero buhay pa siya. Medyo Buhay ano pa lang. to. Medyo... Actually, feeling ko ginanyan niya talaga yan. Ano pa, inspect natin yung iba niyang mga halaman. Itong aglonema na to definitely needs Watering. a lot of help. Watering lang to, okay na yan. Itong isang aglonema na to, medyo maraming yung poinsettia sa... Oh. Tapos na rin naman ang kapaskuhan. Siguro by next Christmas, nakausbong na ulit. Ay, meron siya dito, oh. May pa-fern siya, nakakaloka. May fern siya dito. Siyempre plastic yan. Ay, Kaya buhay plastic pa ba? din. Akala ko Akala mo ba? Inaano niya, bottom watering. Ito, inspect natin. Photos niya, buhay pa. Although, kailangan lang to ng watering. May mga na older leaves ang bumigay, but that's fine. Ito, I have no idea kung ano itong halaman na to. Mukhang, ay, oh my God. Ay, nako. Nadagdagan mo pa yung ano niya. Ito, salum. Kailangan niya ng matinding tubig. Tingnan natin kung kaya Pero natin alam mo siya maganda i-pull. kung nakita, Ano? may ring May light. ring light. Para sa KaladKaren, mamaya. baka naman pwedeng makahiram nitong ring light mo. Ay, tingnan natin yung red. Plastic. Yeah, so unofficially nag-house tour na rin po kami dito sa bahay ni KaladKaren. Uy, meron pa siyang Ay. Pluvium. Kung hindi pa nabubuksan, parang Nako. sayang naman to. Kasi baka masira din to, no? Naku, saan pa ba yung mga pwede na? ito yung kinuwento niya sa akin na photos before. Nag-worry siya kasi naputol daw. Pero umuugat na. Yay! So, ayan. KaladKaren, okay na tong photos mo. Pwede na tong itanim. Ay, meron pa sa labas. May air fryer. Ay, sorry, may air fryer po si KaladKaren. She is an enlightened woman. Parang gusto ko, kasi hindi naman niya to nagagamit. Sayang naman din. Tapos baka matagalan siya sa UK. Baka naman pwede ko din muna i-uwi ito. Para ma-try. Let's check on the balcony plants. Meron sa mga balcony plants. Ooh, it's the Pasig River. Or Marikina River ba to? View of the city. Ito, may some plant na hindi natin alam kung ano siya. And mukhang di na natin malalaman because I think it's beyond ito din. Pero yung itong Sansevieria niya, konting tubig lang to. It will be okay. Meron siyang succulents dito. This one is so dried up. Kailangan tong solusyonan. Try natin diligan and hope for the best. Ito din, another Sansevieria. Buti may liquid solution ako dito. Yun yung papandilig natin sa mga kanila. Kung mo na agad yung aircon, total wala naman siya dito para mag-relax. So yan, thank you KaladKaren, sa pa-aircon. Kasi para malaman din natin na gumagana ka. Ang mga appliances. Si KaladKaren. Tama. O tara, let's inspect
ang kwarto niya in case may kailangang At solusyon. syempre dahil talaga naman ating Ay. kaibigan KaladKaren ay mapamahiin. Yes, may pabarya. May baryahan. Alam mo tayo kung bakit tayo pumunta talaga dito dahil nauuso ang mga post ni KaladKaren tungkol sa mga dilig. Yan so, talaga ang pinunta natin, ang magdilig. Dilig. Okay, ano po ito? Louis Vuitton. Pamay na lang po sa may gusto ng Louis Vuitton. Okay, na-check na namin yung kwarto ni KaladKaren. Wala namang halaman doon, so we're good to go. Then, yan. This is how it looks like. Ang perfect na tong condo niya for plants kasi ang laki-laki ng window. And if I'm not mistaken, this is an east-facing window. Kasi, ayan, Rizal na yung nakikita niyo dyan. Rizal na po yan. So, this is an east-facing window. So, this unit gets a lot of direct morning sunlight na very perfect for plants, and we get a lot of great light for the rest of the day kasi floor to ceiling yung window niya, and it's a loft type, so floor ceiling. Kaya naman ngayon didiligan na namin yung iba, itatry kong i-rescue kasi meron din naman ako something for that. Nagdala ako thankfully ng solution, ng liquid solution ko, which I use for my leca plants. Ito, don't mind, ito siya. I use this. This is liquid fertilizer tsaka rooting hormone. So, try natin. Ito yung papandilig natin sa ibang mga plants ni KaladKaren just so that sumigla sila. So, yan. Let's get started sa ating pagdidilig. Brown na siya. Sige natin. Water it all the way through. Hopefully, ikabuhay niya yan. Ito naman next. Hindi ko na yan didiligan kasi wala na talaga yan. Itong Sansevieria. Okay, next. Didiligan na natin ang kanyang... ito muna si Aglonema. These guys look very thirsty. Pero buhay pa sila. First, tingnan nyo yung soil. Sobrang dry na. So, water it all the way through. Ito naman, the red lipstick, I think, or red siam. I don't know what they call this. Next, yung Saloom and Green Emerald. Actually, enough na yun, I think. And the Green Emerald. Sorry. Well, draining. At least, Green Emerald. Good to know na well-draining yung soil and pot niya. Lilinisin namin to, KaladKaren, promise. Okay, last, yung mga nandun niya na plants. Pothos. Ito. Huwag na yan. Ito si Saloom. Laging mayroong umaga kay ganda. Kanyang first ABS-CBN ball. Nandun din ako nun. And oh my god, meron pa palang pepperomia dito. Di ko nakita to Water it. Mga basahan kasi. Or tissue or something. Wait. Sorry kasi, yun nga, well-draining ang kanyang soil and pot ni Saloom. Ito, okay siguro po. Yan. Ito na lang yung outfit niya. Pambasahan natin. Sige. Okay, punas mo na lang please. Thank you. I think kaya pa tong poinsettia. Try ko Huwag mo na natin itapon. Linisin lang natin siya. Kasi okay pa yung stems niya green pa. Uhaw na uhaw lang talaga siya. Sobrang dry na niya But yung stems niya kasi green pa. So ngayon mag-clean up na kami ni new greens. Alisin na namin yung mga medyo natigpay or deads na plants. So we'll fix these guys. So ito na, nilinisin na namin yung mga halaman niya or yung area niya. Alisin namin yung mga dead plants. And we'll show you what happens after. So tara, cleaning ladies tayo today. Guys, so buhay pa to, as I told you. Meron siyang bagong leaves dito, if you can see it. See that? So buhay pa to. So di muna natin ito itatapon kasi may chance of survival pa. KaladKaren, makakatanggap ka talaga ng bill sa amin. Parang kailangan ko ito. Aerolux. Ano ba yun? Air purifier? Oo. Naku, parang hindi pa nagagamit ni KaladKaren. Parang pwede ko iuwi na din. Uwi mo na. Tabi ko na dito. Tabi. Sorry KaladKaren, si Greens ko ay nangungubra
sobra na lang kanyang sweldo. Ito naman ititrim natin. Her Gunti ka kaya. scissors. Nasaan ka? Ba't po kami tinatakasan sa paglilinis? Oo. Hindi, nasaan ka? Nasaan ka? O mag-hi ka muna sa vlog ni Earl. Nagsushoot kami ngayon. Si PlanTito po yan. Papunta na siya. Tumakas lang po talaga siya sa paglilinis. Pakasama na Gusto niya naka-video. Ah, video. Kasi pakita mo. Oo, mag-bye ka. Hello! Hello mga ka-PlanTito and PlanTita! Si Plantorny talaga ang internet sensation. Yes. So yep, na-trim na natin yung mga silang dahon from this aglonema. Super lush siya, pero kahit ang daming natanggal, super dami pa rin natira. So ngayon ipo-pull up natin to just so that it looks better. And ang saktong-sakto may mga pull akong dala. And the Velcro, pinakita ko to sa IG stories. So we'll pull these guys now. So there! Mukha na ulit siyang healthy plant. See that? So, plant number 1 done. Yay! Ang galing-galing ni PlanTito! Baliw! Walang na-contribute. Next, yung green emerald niya na mukhang kailangan na i-fold. Pero wala akong fold na. Ayan, nakakontribute na siya. PlanTito, Earl, anong gagawin natin dito? You greens, ang gagawin, ka-green you greens pala. Tatanggalin natin yung mga old leaves and ipo-pull natin siya kaso wala akong pull. Actually, putulin na lang natin. Atin na lang to. Pwede. Mukha nga siyang gigantea. Gigantea to, hindi to emerald. Tingnan nyo yung aerial roots niya. Gagawa natin to ng paraan para... Pwede natin ito hingin kay Jervy. Parang mas magandang putulin na lang. Putulin na lang namin to, no? KaladKaren. Tapos anyway, kami na lang mag-alaga. Hoy! Ayusin na natin yung aerial roots and leaves. Tara! Magiging healthy ulit to, promise. Kasi nadiligan na siya, and wala ka na dyan. Tatayo din to. Okay, so plant number 2 done. Next plant is this aglonema. Actually, konti lang naman to. Linisin lang natin siya. Nadiligan na namin, but we'll just remove the dead leaves. I'll just remove the dead leaves. So yun, nilinis na namin. Yan yan. Next plant. So ito yung next plant natin, the silum. Sad. Okay, hindi umubra yung pole na ginamit ko. Pa siyang maliit. Okay, so officially wala kaming mahanap na big enough na pole. So let's just hope na tumayo ulit at sumigla ulit itong silum ni KaladKaren. So, yep, pot number 3 done. Or 4. Next, itong peperomia. Pero bago mo gawin yan, let's give a moment silence muna sa namaya ka. Sige. Moment of silence na namayapang halaman na di namin malalaman kung ano siya. At mukhang di na natin malalaman ever kung ano siya. So ito si peperomia. Super uhaw lang talaga siya. Although, may potential growth points siya, so I guess kaya pa nito mabuhay. So, we'll save it. Mukhang tapos na po tayo sa sa mga plants ni KaladKaren. So, glilinis-linis na kami onto, i-arrange lang namin yung plants and we'll show it to you in a bit. Finished product. Ta-da! Okay. Okay na yan. Silum is okay. Gigantea is okay. Yun doon naman. Ayusin natin tong corner na yan. Wait.
kasalanan ako. Nabasag yung pot ng peperomia. Wait, nire-pot ko to kay KD, promise. Wait. Sorry. Gusto hoping na mabubuhay. Sa plant. Hindi natin ulit ng... Oh my God! So ito na yung, well, we tried. Hindi naman ako interior designer or anything. So ito na yung second corner of the plants. Tara! Yan yung photos, yun namin ginalaw. The saloon, hopefully, sumigla siya. Dito muna si Poinsettia so that gets lots of morning sun. Yung peperomia, hopeful pa rin tayo dyan. Okay, so we'll continue cleaning up and ito na po ang aming mini house tour ni KaladKaren. And have a great day. Bye-bye. Ano nga yun sa